Hello! Nandito kami ngayon sa may gitna ng palayan. Kukuha kami ng nipa. Pang gamit sa sangkap sa bubong ng bahay. My gosh! Nakalimot na. Kukuha kami ng dahon para sa nipa. Ayun, dahon ng nipa. At ito yung bunga ng nipa. Yung gagawing nipa hot. Bubong. Bubong. Ayan. Ayan. Lakas ng babaeng ere. Ilan na ang naire nito. Ilan ang naire niyan. Ararararan ding ding. Ay, wait, ang bata. Trenda. Hindi na pa po yung sigabo. Kaya maurulit mo lang tulos. Hi! Ayan, magkikigulo. Gagawa din ako ng nipa. Nipa hots. So, ayan. Keep watching. Sariling sikap ang vlog. Ayan. Ayan. So, ayan. Kukunin mo yung maganda, malaki, na mahaba, maganda. Kasi yan ang display. Ayan. Kunyari, maganda siya. So, ayan. Ayan. Ganyan daw. And then, yung pag-ilalim niya, pangit. Yung mga gisi. Punit. Punit. Tapos, ito. Kuha tayo ng pantusok. Okay. Okay lang kahit maliit, pero matibay. Matulis. Matibay na matulis. Ayan, tulisan natin para matibay ang kanyang panusok. Importante ang panusok. Hindi makakagawa ng pawod kung walang pantusok. Ay, ganon. Hanap tayo ng pangit. Pang ilalim, pangit. Ayan, ang pangit sa ilalim. Tapos ang maganda, medyo mahaba. Ayan, maganda sa ibabaw. So, ayan, ganyan daw. Ganyan. Ganon. Dahil marunong-runungan. Saan ba ito? Diri, ito nasado mo? Iirikot mo na doon. Yung sa diya. Yung sa diya. Tusok mo din. Ayan, ito na pag-usok mo. Sorry. Yan lang. Kasador mo naman. Di naman kami Ah.
Excuse me. Tuyan. Ture. Correct. Oh, ayan ang ganda namin. My God. My God, akalain mo yun. Ture. Ay, shucks. Hello, welcome to my vlog. And then, gagawa kami ng nipahat. So, ayan, manood kayo kung paano. Ang ganyan lang. Lalagyan ko lang yan ng music.
Ayan, the finished product. Ganyan siya. Ganito siya. Ayan. Ganyan. Ganon. Dili tabi siya. Ano ka? Grabe, no? Ayan guys, panoorin nyo ang aking vlog about sa nipa, kung paano gumawa ng nipa, mano-mano. So ayun, may ano kami, may tour guide kasi hindi to sa amin, ano lang. So panoorin nyo guys, please watch and please give support by subscribe my channel, Cheryl and thank you so much. Buhay probinsya, buhay magsasaka. Cheryl videos, vlog. Thank you so much.